Hello mga ka-watchtech! Magandang araw po sa ating lahat at narito na naman po tayo upang makapagbigay ng kaalaman sa paggawa ng relo. Sa araw na ito ay ibabahagi ko naman po sa inyo kung paano magpalit ng battery sa Rado Jubile Watch at ang advantage ng paggamit ng microtest quartz detector. Ito po pala ang inyong likod na si Jam, ang inyong watchmaker and watch technician. So stay tuned lang po and enjoy your watching!
At iyan guys, kahit na nilagyan natin ng bagong battery yung relo ng customer pero hindi siya gumana. Based sa sinabi ng customer, almost 2 years niya daw ito hindi nagamit. Kaya ang first assumption natin dito is stack up yung makina ng relo niya. So, gamit itong microtest quartz detector, ay itatry nating i-exercise or i-wind yung makina niya para makondisyon. At aalamin natin mamaya kung tatakbo o hindi ang relo niya after natin itong gawin. At yan nga guys, after natin ma-exercise or ma-wind ang relo gamit ang microtest quartz detector, ay gumana muli ang relo ng customer. So minsan nangyayari talaga yan sa relo natin, especially kapag sobrang tagal na hindi nagagamit. Yan ang kagandahan ng pagkakaroon ng microtest quartz detector, na susolusyonan niya ang problema natin sa relo.
Nakatulong po ba sa inyo ang video ito? At kung may natutunan kayo, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video na aking gagawin. Maraming salamat mga ka-Watch Tech. Hanggang dito na lang po ang video ito. Hanggang sa muli!